Ito munang doorway ang una natin gagawin para makita nyo, kasi mas mahirap ito eh. Ayan, yung una nating ilalagay dapat nakasentro para maganda itsura. Ito yung likod ng foam bricks. Dito tayo maglalagay ng mga sukat sa likod. Tapos gugupitin natin mamaya. Naikabit ko na yung unang nakasentro na foam brick. Ito siya. Ngayon, sukatin naman natin yung mga gilid. Ito. Yung sa side na to, tsaka yung sa kabila. Ito. Ayan. Nabuo ko na yung sa itaas ng doorway. Ayan, pantay na pantay, di ba? Para naman doon sa mga gilid ng doorway, maglalagay tayo ng uneven na mga bricks para maganda. Makikitid siya, so isa-isa natin siyang idikit. Ganito. Ayan, natapos na natin siya. Nalagyan na natin lahat ng gilid. Ito naman yung sa ilalim ng bar, isang area lang siya na malaki, kaya mas madali siyang ikabit. Same procedure na naman ang ginamit ko sa pagsukat at pagkabit eh. Hindi ko na binidyo kasi masyadong mahaba na eh. Salamat sa panonood. Don't forget to subscribe.